Pangalawang araw ng pagsabog ng bulkan. Punta muna kami ngayon sa Tanauan, titignan namin yung bahay kung ano yung itsura. Sisisi na hindi maiwan yung kanilang mga alagang baka, kabayo, baboy, kaya bumabalik. Sir, negative po sa pero kahit ang Pilipinas, pareho lang naman po yung sinatanggap na sweldo, nag-iiba lang po yung kapag yung sweldo depende sa function na nakapanan po. Ang tinig ni Kabayan Party List Representative Ron Salo. Sobra naman yun, grabe. Moon landing. Mapa ka na rin para may ano ka, may remembrance ka. Moon landing.
sa bahay sa Tanauan. So kagabi nag-ashfall nga ng todo. Yung sa taas namin puno-puno ng ng kabuk tsaka yung ash mismo. So ngayon kailangan namin linisin. Yan. Grabe. Gray na gray. Dilaw po ang kulay niyan. Pero ngayon ang kulay ay kulay abo. Ayan. Hey. Grabe. Habang mag-ilis kami ay nasipan ko na kumuha na ng mga souvenir dahil first time na nangyari to dito sa ha? So guys, kakatapos ko lang magwalis at ang dumi-dumi at ang gabok-gabok. So ang nakuha ko ay ganito. Yan. Isang balde ng pintura na malaki. Saka may tumpok pa. Sobra. Kapagod. Sana hindi na mag-ashfall mamaya para dire-diretso. Magtakip pa rin ang ilong at bibig gamit ang face mask o masantela. Sa paglinis ng bintana sa sakyan, gamitan din ito ang tubig at saka sahunan. Huwag naman hayaan ang mga apo itabi ito at itapuan na mabuti para hindi kumara sa apat na araw ngayon. So sa ngayon ay kalmado daw yung Volcan. Pero hindi pa rin sure kung sasabog ang Volcan within these days or kailangan babalik muna kami ngayon sa Tanauan para ma-check yung bahay. Baka nag-ashfall kasi kagabi.
So, ito ay pangalawang araw namin dito sa bahay. Kailangan na talagang linisin. Gawa ng wala naman rin masyadong abo. Tapos basa na rin kasi. So, maglilinis gamit ay tubig na. Hindi lang pagwawalis. Araw na kasi.